Hey guys, what's up? So this is Sir Jay and for today's video pagpapatuloy natin and this is part 6 of our tutorial about Kotlin programming. So pag-aaralan natin ngayon about data types. Okay? So wag na nating patagalin, let's go to our code. So ah uh, ito yung ginawa natin sa preview. So ah uh, pakita ko sa inyo guys kung ano yung difference ng data types na ginagamit natin ah uh, pag uh, Java Okay? Tapos kay Kathleen. So, normally guys, every time that we create a certain variable or we declare a certain variable, sa Java, kailangan natin ng data type. Then, variable name. And then, equals kay value, no? So, example nyan, isagalagay tayo ng int, tapos nagalagay tayo ng nam is equals to 90. So, ito yung itsura niya, tapos may semicolon on uh, Java. Actually, kay C++ ganito rin, di ba? So, uh, let's go in here and then, uh, pakita naman natin paano kapag dating kay Kathleen. Kay Kathleen, guys, kailangan nyo lagyan ng word na var and then, lagyan natin ng, uh, pag dito, uh, variable name. Okay, variable name. So, like for example, ay, hindi pa pala example. Variable name. And then, we need to put colon. And then, we need to put data type. And then, equals key value. Okay? Ang maganda dito, wala ng semicolon. Yung palagi nyo yung Okay? So, like, for example, if you want to declare a certain int, so, pangalanan mo var num then colon, and then int. So, huwag kayong malilito. Actually, ito yung sobrang nalilito ako, guys, yung time na, uh, hindi pala ako, I mean, yung ibang students, yung, paglagay, yung paggamit ng int, ng mga string, hindi ba, may mga uh, uh, programming language na minsan yung int maliit lang, di ba? tapos yung string malaki yung letter S di ba so iba naman yung float maliit yung F di ba so so on and so forth so dito uh, naka-standard na kay uh, Kathleen na lahat ng mga data types natin is nagii-start from a capital letter okay so equals sky 90 example so wala na siyang semicolon ha so and then uh, isa pa like how about for uh, long numbers so var like for example uh, long num colon and then kapag ka long, word na long and then equals sky one uh, example 190 tapos lagyan niyo ng letter L It stands for long okay so paano naman kapag ka double uh, may decimal places and then we put var and then dub double num uh, Okay, sorry, typographical. or magara naman yun ha. Uh, just make sure lang kasi guys sa proper naming kayo ha. Double num and then makita natin is lagyan natin ito ng value. Example, 3.56. Okay. Ah, sorry. Double num and then wala pa pala tayo guys na data type which is si double. Yan. Equals. Ganyan. Okay. So, medyo uh, convenient siya. In a sense, wala na siyang semicolon. Okay. So, next is we have var. And then, paano naman kapag ka-float? So, float num colon, and then yung data type, float, and then equals kay 3.95, uh, and then lalagyan naman siya ng F sa dulo. Okay? To signify that a, it is a floating number. Okay? So, then we have var. Uh, paano kapag kabuli yan naman? Bool, and then num. Colon, and then, boolean. Ito yung nagsasagot ng true or false, and then ang value niya, like for example, false. Okay? So, next, we have string. So, paano naman kapag ka-string? So, we have var, and then string, num, colon, and then uh, string, and then equals. Kaya kapag ka-string, kailangan ako sa loob ng double quote. So, lagyan natin ito ng value, JSON lalagay ko. Okay? So, next, we have var, and then how about for char, single character? So, uh, let's have letter char, and then uh, uh, char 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 okay char char equals ka uh, colon and then uh, char diba, mas madali sa kanya hindi na kayo mahirapan kung naka capital or small equals kay kapag ka char naman uh, single quote lang and then palaob niyo dun sa loob okay So, ito yung mga pag-declare natin ng mga different variables, okay, with uh, specific data type. So, uh, mapapansin nyo, mas convenient pagdating sa kanya, no, unlike dun sa uh, ibang programming language na minsan si string letter S na malaki, minsan naman maliit yung letter uh, S, okay. So, ito yung uh, way natin to declare a certain variable with data types pagdating kay Kotlin. So, same lang din naman yan kung paano siya i-display, kamukha na ginagawa natin, print, and then you put the variable, ganun. Okay? Yan. So, then, mag display siya ng value. Anyway, so, pag-aaral natin sa mga susunod dyan, but mga halaga ngayon, is natutunan natin, guys, kung paano maglagay ng uh, mga uh, data types with uh, specific variables. Okay? So, again, uh, take down nyo lang yung notes na yan. So, eto is yung kay Java. So, nakita nyo yung mas convenient way, di ba? Pagdating dito. So, thank you. Yan lang muna for this tutorial. See you guys on the next video.